Wow! Nagtarkamot gayam, nagpapukis kan agibarbas ka alam. Siyempre mo na. Amom ka di tayo kung kunada. Tall, dark, and handsome. Siya na dyan. Anya? Talaga mo. Uri kasti anan niya sita. At tamat may pagpanakil ko anak nga. Guwapo ako man. Kumpara ka rin tinagtumar ka. Pinagkat mo mo tibukod mo at tugaw alan. Ay, wala. Awan gaya mangidayaw kan. At di siya kung mangidayaw ikipagbagi. At least, am mo kung timis mabagi. Anya? Sika talaga. Anya nga tanong kalay sa atan. Ha? Uray simple lang. Tinapatay. Makapagkalay sa atan. Iti kasta. Agtin na tamatan. Day tamot lain ko matibagat kan kaalan. Iso na lain ta, ije Pilipinas di kayat ko pagkasaranta. Bakit di agawin ta iti Pilipinas? Ta ijay tangang kalay sa. Pagpaiso? Wen. Promise? Promise. Mani po nita. Rugyan tanya si kasuan ng iti papeles akasakulan ta para iti panagkasarta. Sigurado ka ka rin iti pangandeng mawanak ka. Iti panakikalay sam gani alan. Ti kayat ko asawain. Katuan tatang. Sigurado akon. 100% ni alam ti kayat ko apakiasawaan. Apay tatang, ada ka di parikot? Ah, ay, wah, award ba't ka di, anak ko? Nadamag ko lang ba't Agdwa-dwa kayo ka di kini alam tatang? ay, kwa, saan ba't nga iti kasta, anak? Uray di yung ibaga tatang. Amok nga agdwa-dwa kayo kini alam. Ha? Apay, ti kunayo ka di kat saan ang mapagtalkan? Kwa, anak, Tatang, nasimpag ni Alan. Saan lang nga ta? Nagagat pa eh. Iso nga ang mok, ajak to agrigat iti danana. Amo na ngamin ti dumiskarte. Saan akas kadag iti daduma dita? Ano anya ti adda, kat isulatan. ay, kahit nasaya, ba't garon, ano kasta, anak ko? Sa pala ko mga ron, saan itong agbalbaliw ni Alan? Iti kasta, agbalin tumag ka naragsak ti buklin nyo a pamilya.